ka-lovely yours. Bali, nandito kami ulit sa kung saan nakita ni partner si Rochelle. So, ayan, makikita nyo mga ka-lovely yours na ayan, dito siya natutulog. May talokbon siya na tuwalya, no? Giniginaw kasi maghapon natang umulan dito. So, nilalamig siya. Dito siya na ngayon natutulog sa sa may isang business establishment or isang pwesto rito na pwede siyang sumilong kasi malakas daw yung ulan, sabi ni nanay, no? Sa may tindahan ng tinapay. So, ayan. Try ko siyang gisingin, kausapin kung kamustahin siya, kung ano na yung niya, kung kamusta na siya. Ayan mga ka-lovely yours. Rochelle! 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 Be! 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 Ayan, ayaw yung magpagising mga ka-lovely yours, no? Ayaw niya medyo antok pa siguro siya. Ayan, maya mabalik tayo para gisingin siya, no? Kasi syempre nga naman maagang ngayon. So, ayan mga ka-lovely yours. Balik tayo mamaya sa kanya. Ayan, tingnan natin lugar. Mga ka-lovely yours, no? Gising na si Rochelle. Ayan, nakikita niyo po nakaupo siya dyan sa kalsada. So, nalapitan ko siya para kausapin. Ayan mga ka-lovely yours. Rochelle! Rochelle! Kamusta ka? Ha? Kamusta ka? Gusto mo Kamusta ka? Kumain ka na? Ha? Sige, salamat kuya. Oh, ang pinabigay ni kuya. Kain ka, ayun o. Sumumba mo maligo? Ha? Ha? Dun. May dala akong damit, tsaka panty, tsaka short doon, ha? Sumo? Maligo? Ha? Maligo ka? Gusto mo? Kausapin ko yun doon sa paliliguan mo. Ha? Ha? May dala akong damit. Gusto mo ba? Ha? Gusto ko? Kausapin ko, lapitan ko lalapitan ko yun doon kay nanay, ha? Kausapin ko lang. Kain ka muna, tapos babalikan ko lang Diyan ka lang, ha? Ayan mga ka-lovely yours. Bali, pupuntahan ko yung tindahan doon kung saan siya pwedeng maligo. So, ayan. Iwanan ko muna si Rochelle. Ayan lang. Lakad muna tayo mga ka-lovely yours. No? Mga ka-lovely yours, pakiusapan natin yung tindahan na kung pwede siyang paliguan doon, makiligo doon, no? Kasi mukhang init na rin naman siya. Tinanong ko siya kung gusto niya maligo, sabi niya saan. So, siguro gusto nga rin niya maligo. Tayo, wait lang tayo mga ka-lovely yours at medyo yung mga sasakyan. Yan.
Tawid lang tayo muna. Nay, magandang tanghali. Nay, pwede ba kung ba pwede mo paliguan yung babae doon, si Rochelle? Meron pa kami tubig yan. Gusto ko maligo. Oo, maliligo nga daw siya. Ano ko na nagtanong. Sige, dito na lang sa gilid, ano po. Tapos ano na lang ako ng shampoo. Pili na lang po ako ng shampoo. Tsaka sabon na pampaligo. Yung maliit lang, yung pang isang gamitan lang. Yan. Opo, magkano po yan? 29. Sabi ni Kuya ano daw, may short daw kayo dyan na extra. Meron ba? Umayag siya na maligo eh. Ito po bayad. Sino pa ngayon ng barangay kanina? Ayaw buhain. Ay, ayaw magkasama. Bakit? Saan ko siya pwede, kahit ano lang, kahit isang balde lang. O 2 baldeng tubig, no? Ano bang yan? Ano na lang kasi? Eh? 20 po. Kaya yung gawa na? Alisin din naman yung part. Alisin nyo na lang yung plastic ko yan. Kahit ang mentos po. Baliktad naman po. Ha? Hindi pwede nang tanggalin yun. Hindi, pares yan. Dalawang ano yan. Dalawang plastic yan. Saan ko kaya pwedeng yan, ano, Nay? Yan na lang sa tabi. Ito yung yan. Mainit ko sa tabi. Dito. Pwede rito. Sige, tawagin ko lang na yan. Ayan mga ka-lovely yun. Puntahan ko lang siya doon para paliguan ko. Kapaliguan ko po siya mga ka-lovely yun. Sabi niya gusto daw niya eh. Kusyen! Tara, doon daw tayo maligo. Iya ko ni Minda naman, tara. Sama ka sa akin. Ayun ha. Akad daw. Diyan na tawid yan. Diyan yun. Tayo. O, sandali lang ha. Baka masagasaan tayo. May damit sa akin. Sige po. Dito na lang ako sa gawin. Dito, nanay. Sige, halika dito. Akin na yung gamit mo. Hindi mo kinakain yung pagkain mo? Sandali ah. Dapat di kulay na gamit sa pinili. Ano lang, Nay? Kasi Ayan po siya. Sige na. May mababasa ka bang pera dyan? Oh, sige na. Sige. Opo ka. Ito ka, umupo. ako na lang maghawak ng ano. Cellphone. Sige, pagpaganyan na lang. Ulan nyo na lang po kami.
anuhan kayo ng bata. Ayaw naman yata mo sa kanila. Hindi naman namin nakakausap yan. Pangalan mo? Nakapidyo tayo. Hindi ikaw. Lovely po. Nandito po si Ate Lovely. Pinapaliguan po si Rachel. Magandang loob po siya sa kay Rachel. Natutulog lang sa tabi ng eskwelahan. Wala kang pamilya? Ha? Hindi tayo kami. Ganito ka rito. Yan. Tayo. Tayo ka. Kabila. Buti nga lumipat yan doon kagabi sa ang lakas ng ulan. Sobrang lakas mo ng ulan eh. Lakas ng ulan, buti lumipat sa kabila eh. Tayo kabila. Hindi ka na siguro siya. Kaya
Yan mga ka-lovers. Ere, ganyan na po. Pahaba pa. Parin mo na damit mo. Wala ko ng... Wala ko ng... Para kung ano ba pangalan mo? Sabi ka na, pangalan mo pa. Ah. Okay. Tapos, taga-saan ka? Okay. Mama mo. Wala ka ng mama? Sabi, mag-ano ka natin? Yan po si Rochelle. So, alis na po kami. Iwan namin muna namin si Rochelle dyan. Salamat po mga ka-lovers. Ayan. So, may pupunta kasi kaming meeting. So, ayan. So, iwan na muna namin siya dyan.